Sa maliit at siksikang eskinita ng barangay Silencio, kung saan ang amoy ng kanal ay humahalo sa usok ng sinaing na kanin, naninirahan si Rosa. Siya ang babaeng hindi pansinin ng nakararami. Baluktot ang kanyang likod dahil sa bigat ng mga batya ng labada. Magaspang ang mga kamay at may mga matang laging nakayuko sa lupa. Para sa mga kapitbahay, si Rosa ay isang tampulan ng tukso. Siya ang basahan ng eskinita. Rosa, ayusin mo naman ang pagkuskus sa mga kulyar ko. Baka pati dumi mo ay dumikit yan. Sigaw ni Aling Meding, ang tsismosa ng barangay, na ang tanging libangan ay bilangin ng buta sa dingding ng iba. Susundan ito ng pagkakikik ng mga tambay sa kanto. Ang mga lalaking walang ginawa, kundi maglasing at ituro ang kapintasan ng bawat babaeng dumaraan. Hindi nila alam, sa likod ng mga matang laging nakayuko, may isang apoy na dahan-dahang naglalagablab. Si Rosa ay hindi lamang isang labandera. Siya ang huling supling ng mga mambabarang mula sa liblib na kabundukan ng Siquijor. Isang angkan na ang kapangyarihan ay hindi nakasulat sa mga aklat, kundi nararamdaman ng bawat kagat ng insekto at bawat bulong sa hangin. Ang mitya ay tuluyang nag-apoy ng isang hapon habang naglalaba si Rosa sa tapat ng mansyon ni Don Victoria. Ang donya ay kilala sa pagiging matapobre at sa kanyang hilera ng mga mamahaling alahas. Nasaan ba ang aking kwintas na diamante? Sigaw ng donya habang nagkakagulo ang mga katulong. Ikaw lang ang pumasok sa kwarto ko para kumuha ng maruming damit. Wala po akong kinuha, ma'am. Mahinahon, ngunit nanginginig na sagot ni Rosa. Hindi nakinig ang donya. Sa harap ng maraming tao, sinampal niya si Rosa. Magnanakaw, hampas lupa, ipakukulong kita. Dinuraan siya ni Aling Meding na nanonood sa gilid, habang ang mga tambay ay nagtatawanan at tinatawag siyang daga ng silensyo. Wala ring nakinig sa kanyang paliwanag. Pinalayas siya ng walang bayad, dala ang pasasapisngi at ang bigat ng kanyang kasalanan na hindi niya naman ginawa. Sa gabing yun, habang bumubuhos ang ulan at humahampas ang hangin sa kawayang dingding ng kanyang barong-barong, naramdaman ni Rosa ang tawag ng kanyang mga ninuno. Hindi siya pwedeng apihin at maging biktima. Eksaktong 12:00 ng gabi, nang ang buwan ay natatabunan ng itim na ulap, hinarap ni Rosa ang hilaga. Ang kanyang munting dambana ay hindi ginto, kundi lupa. Kumuha siya ng isang bumbong ng kawayan. Sa loob noon, naglagay siya ng mga sugo, mga ibis na nakuha sa pinakamadilim na sulok ng imbornal, mga alakdan na may mga buntot na punong-puno ng lason, at mga uod na nanggaling sa nabubulok na karne. Nagsimula siyang bumulong. Ang kanyang boses ay tila libo-libong insekto na nagkukuskusan ng mga pakpak. Isang kakaibang liwanag ang lumabas mula sa kawayan. Ang mga insekto sa loob nito ay hindi nakaraniwan. Sila ay naging mga espiritu na may misyong hanapin ng mga taong bumasag sa dignidad ni Rosa. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, ang mga insekto ay naglaho sa dilim, tila mga aninong lumilipad patungo sa mga bahay ng kanyang mga kaaway. Ang unang biktima ay si Aling Meding. Nagising siya sa madaling araw dahil sa isang kakaibang pangangati sa kanyang lalamunan. Akala niya ay tuyo lang ang kanyang lalamunan, ngunit nang uminom siya ng tubig, naramdaman niyang may gumagalaw. Sa bawat salitang bibigkasin niya upang tumawag ng saklolo, tila may mga pakpak na pumapagaspas sa loob ng kanyang bibig.
Nang humarap siya sa salamin, nanlisik ang kanyang mga mata. Mula sa kanyang mga gilagid, isa-isang lumalabas ang mga maliliit na ipis. Hindi siya makasigaw dahil sa tuwing ibubuka niya ang kanyang bibig, mas marami pang insekto ang lumalabas. Ang dila na ginamit niya sa paninirang puri ay naging pugad ng mga peste. Sumunod ang mga lalaking tambay. Habang nagiinuman sa kanto, biglang binitawan ng isa ang kanyang baso. Ang binti ko. Parang nasusunog. Ang kanyang mga binti ay nagsimulang mamaga ng husto. Ang kulay ay naging lila at itim. Sa ilalim ng kanilang balat, may mga hugis na gumagalaw. Mga alakdan na hindi nakikita ng mata, ngunit ramdam ang turok ng lason sa bawat hibla ng kalamnan. Hindi sila makatayo, hindi makalakad. Ang bawat hakbang ay tila pagtapak sa libo-libong mga karayom. Ngunit ang pinakamatindi ay ang sinapit ni Doña Victoria. Sa loob ng kanyang marangyang mansyon, napalibutan siya ng mga pinakamagagaling na doktor, ngunit walang makapagpaliwanag ng kanyang kondisyon. Naririnig niya ang isang nakakabaliw na ingay, parang milyong-milyong uod na ngumunguya. Ma'am, may lumalabas po sa tenga nyo. Sigaw ng isang nurse. Mula sa tenga ng Donya, dahan-dahang gumapang ang mga mapuputi at matatabang uod. Ang mga ito ay hindi basta uod. Sila ay kumakain ng kanyang pandinig. Pinapalitan ng musika, ng kanyang karangyaan, ng tunog ng pagkabulok. Ang kanyang mukha na dati ay puno ng mamahaling kolorete ay nagmansya ng mga itim na marka na tila mga bakas ng paa ng insekto. Isang linggo ang lumipas. Ang barangay Silencio ay naging parang isang bayang isinumpa. Ang amoy ng gamot ay napalitan ng amoy ng mga nabubulok na laman. Walang doktor, walang espesyalista, at walang dasal ang nakapagpapagaling sa kanila. Doon lamang nila napagtanto, ang lahat ng nagkasakit ay ang mga taong may atraso kay Rosa. Dahan-dahan, sa kabila ng sakit, ang mga kapitbahay ay gumapang at naglakad patungo sa munting barong-barong sa dulo ng eskinita. Si Doña Victoria, na dati ay hindi matapakan ng putik, ay nakaluhod na ngayon sa tapat ng pintuan ni Rosa. Ang kanyang mga mamahaling damit ay basa na ng luha at dumi. Rosa, patawarin mo kami. Pagsusumamo ni Aling Meding habang pilit na pinipigilan ang paglabas ng mga insekto mula sa kanyang bibig. Lumabas si Rosa. Hindi na siya ang labandera na may baluktot na likod. Nakatayo siya ng matuwid. Ang kanyang buhok ay tila may sariling buhay at ang kanyang mga mata ay kumikinang sa ilalim ng liwanag ng araw. Hawak niya ang bumbong ng kawayan. Ang sakit ng katawan ay lumilipas. Wika ni Rosa sa isang boses na tila nanggaling sa kailaliman ng lupa. Ngunit ang sakit ng salita at pang-aapi ay tumatago sa kaluluwa. Gusto ninyong gumaling? Lahat sila ay tumango, umiiyak at nagmamakaawa. Itinaas ni Rosa ang kawayan at umihip dito. Isang malamig na hangin ang dumaan sa bawat isa sa kanila. Ang mga uod ay tumigil sa paggapang. Ang mga alakdan sa loob ng binte ay naging abo. At ang mga ipis sa mga lalamunan ng mga ito ay naglaho. Gumaling sila, ngunit may kapalit. Ang bawat isa sa kanila ay naiwanan ng isang itim na marka sa kanilang mga balat. Isang hugis ng insekto na hindi na mabubura. Kay Aling Meding, isang itim na marka ng ipis sa kanyang panga. Sa mga tambay, mga marka ng alakdan sa kanilang mga binti. At kay Doña Victoria,
isang malaking uod na marka sa kanyang pisngi. Iyan ang magpapaalala sa inyo. Huling banta ni Rosa bago pumasok sa kanyang bahay. Na ang bawat taong minamaliit ninyo ay may kakayahang magpatawag ng mga maaaring magparusa. Simula noon, wala nang nangutya kay Rosa. Ang eskinita ay naging tahimik, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang na isinilang mula sa sindak. Si Rosa ay nanatiling labandera, ngunit tuwing hating gabi, naririnig pa rin ng mga kapitbahay ang mahinang bulong sa hangin at ang kalansing ng kawayan. Isang paalala na sa mundong ito, ang katarungan minsan ay hindi nanggagaling sa batas, kundi sa mga kamay ng isang inaping mangbabarang.